Dahil madalas kong ginagamit si Mia ngayon, kaya nag-experiment ako ng item build sa kanya. Hindi ko ine-expect na sobrang bagay pala kay Mia yung item na to. Kaya sa Mobile Legends guide na ito, pag-uusapan natin kung ano yung mga item na to at kung bakit bagay ito kay Mia. Kasama na rin dito kung paano ko ginamit si Mia. Pero bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo muna yung subscribe pati yung notification bell. Okay? Let's go! Sa laro na to, hindi dapat ako ang mid lane. Pero dahil yung last pick namin hindi nag-mage at pinili niya si Fanny, kaya napilitan ako mag-mid. Pero hindi ko pa rin nire-recommend na mag-mid lane kayo kapag gamit nyo si Mia. At dahil nga mid lane ako, ito naman yung emblem na napili ko. Dahil nga sasama ko sa teamfight kapag nagro-rotate, kaya pinili ko yung slow. Pero kung magpo-focus ka sa farming sa simula, mas maganda yung emblem na to. Malalaman nyo mamaya sa mga item na bubuuin natin kung bakit mas maganda yung emblem na to. Ngayon, pagtapos ko mag-clear wave, dapat sa red buff kami pupunta. Pero yung dalawang kakampi ko, dumiretso pa rin sa blue buff. At dahil nga hindi ko kaya yung red buff agad, kaya mas inuna ko na lang yung Lito. Ang unang item na kailangan nating buuin is yung jungle item natin na Raptor Machete. Maraming dahilan kung bakit kailangan mo buuin agad to. Una, dahil nga sa mas pinakunat yung mga jungle creeps, ibig sabihin kailangan mo ng Raptor Machete para mas mabilis kang makapag-farm. Kapag mas maaga mo binuo yung mga jungle item, mas malaki yung magiging damage mo sa minions. Pangalawang dahilan, dahil nga mas matagal ka sa jungle at pagpa-farm, ibig sabihin mas mabilis mo rin mapupuno yung stacks nito. Ang pangatlong dahilan, dahil nagbibigay ito ng true damage. Every 10 seconds, yung next basic attack mo magdideal ng true damage. Pero mas mabilis yung cooldown nun kapag umaatake ka. Tignan natin sa clip na to. Mapapansin nyo dito, yung unang basic attack ko merong true damage. Dapat 10 seconds yung cooldown nun, pero dahil tuloy-tuloy yung pag basic attack ko, kaya 7 hits lang magkakaroon na ulit ng true damage. Pero kung tatlo yung kalaban nyo at meron kayong first kill, mapapansin nyo dito, imbis na 7 hits, 4 hits pa lang magkakaroon na agad ng sunod na true damage. Ganon din sa passive ni Mia. Kapag isa lang yung tinatamaan, isa lang din yung dagdag. Pero kung tatlo yung tatamaan, tatlo agad yung madadagdag sa passive. Kaya ibig sabihin, kung gusto mo i-maximize yung passive ni Mia, kailangan tatlong kalaban yung lagi mong tinatamaan. Ngayon, balik tayo sa laro. Isa pang importanteng dapat mong kinukuha kapag marksman ka is yung red buff. Dahil nga meron din tong additional damage at slow, importante na kunin mo to para makasabay ka sa early game. Pagkatapos ko i-clear yung mid, kailangan ko namang kunin agad yung crab. Dahil nasa bot lane yung mga kampi ko, kaya sa bot lane na rin yung kukunin kong crab. Kung gusto mo naman matutunan kung paano ang tamang pag-rotate sa bagong map, meron akong ginawang rotation guide part 1 at part 2 na pwede mong panoorin. Malalaman mo dun yung mga basic rotation ng bawat lane sa bagong map. Pagtapos ko makuha yung crab, nagkaroon ng teamfight. Masyado ako naging aggressive sa teamfight na to. Ang problema nga lang, hindi naging aggressive yung mga kakampi ko. Masyado silang maaga nag-back. Pero dahil din sa pagiging aggressive ko, kaya naubos kaming 4. Mas okay pa rin kung nag-back na lang ako tapos nag-focus na lang ako sa farm. Isang dahilan din yung wala kayong mage kaya mahihirapan kayo makipag-teamfight sa early game. Ngayon, ipa-fast forward muna natin sa mga boring na parts. Sa teamfight na to, masyadong maaga ko naman pinindot yung ultimate ko kaya namatay ulit ako. At dahil nga lamang yung kalaban, kaya sinabihan ko yung mga kakampi ko na magpo-focus muna ako sa farm. Mapapansin nyo dito, open na yung turtle, pero dahil nga umiiwas muna ako sa teamfight, kaya mas gusto kong ibigay na lang yung turtle sa kalaban. Dahil nga marksman ako, ang priority ko lang muna is magpa-item.
Pagtapos kukunin yung crab, nakita ko nakikipaglaban yung Chew sa top. Kaya tinulungan ko siya. Pero pagtapos namin patayin yung 1-1, dahil hindi ko alam kung nasan yung ibang kalaban, kaya hindi ko muna pinilit mag-push. Pero dahil yung Chew ay pinilit niya pa rin mag-push, kaya mamatay pa rin siya. At dahil nabuo ko na yung Raptor Machete, ang kailangan ko na lang gawin is punuin yung stock nito. Ang sunod na item natin is Demon Hunter Sword. Dahil yung first skill ni Mia, mas malakas lang yung damage sa main target. Tapos 30% lang ng damage yung sa secondary at third target. Kaya ibig sabihin maganda sa kanya yung Demon Hunter Sword. Dahil sa HP naka-base yung damage ng Demon Hunter Sword, ibig sabihin kahit sa tatlong target, HP base pa rin yung damage. Mas malaki yung buhay ng kalaban, mas malaki rin yung damage. Ngayon balik tayo sa laro. Priority ko ngayon is punuin yung stock ng jungle item, tapos mag-split push kung kaya. Para magawa yon, kukunin ko lahat ng available space na pwede. Para mas maintindihan mo pa kung paano kunin yung bawat space na available, pwede mo i-check sa The Fastest Way to Farm guide na ginawa ko. Malalaman mo doon yung pinakamadaling paraan para makapag-farm ng mabilis. At dahil nabuo ko na yung Demon Hunter Sword, ang sunod na item natin is yung Golden Staff. Bagay na bagay yung item na to sa Demon Hunter Sword, pero maliban doon, sakto din to sa passive ni Mia. Kung mapapansin nyo yung passive ni Mia, yung pangatlong hit magiging 5 agad yung stack. At kung 3 yung tatamaan mong kalaban, sa unang hit pa lang 5 na agad yung stack, sa pangalawang hit 8 na yung stack. At dahil meron kang Demon Hunter Sword, isa sa 3 target mo, magte-take effect agad yung 2 patong ng Demon Hunter Sword. Ibig sabihin, kada attack mo sa 3 target, gagana agad yung Demon Hunter Sword tsaka yung Golden Staff. Kaya mas magiging malaki yung damage mo sa kanilang lahat. Ang magiging problema mo lang sa item build na to, hindi ka pwede mag-build ng crit items. Ganon din sa emblem, hindi ka dapat maglagay ng critical damage sa emblem. At dahil mas mabilis mo nga mapupuno yung passive ni Mia, ibig sabihin kailangan mo na lang ng damage item. Pagtapos mo mabuo yung Golden Staff, pwede ka nang dumiretso ng Blade of Despair. Ito yung full build ko sa laro na to. Pwede mong palitan yung last item ng ibang defensive item, o kaya naman pumili ka ng isa pang offensive item kung hindi ka naman nahuhuli ng kalaban. Huwag ka lang pipili ng mga crit items kasi masasayang lang yon. Pero kung gusto mo pang maintindihan kung paano ang tamang item build, meron akong ginawang item build guide part 1, 2 at 3 na pwede mong panuurin. Malalaman mo dun lahat ng items tungkol sa Mobile Legends. Nung nabuo ko na yung item ko, ibig sabihin pwede na ako sumama sa team fight.
Makikita nyo rin dito kung gaano kasakit yung item build na to. Four hits ko lang dito yung 1-1. Pero dapat yung tandaan, dapat lagi pa rin kayong merong red buff. At kapag nabuo ko na yung Blade of Despair, pwede na kami mag-push tapos tatapusin na namin yung laban kasi hindi nila kami kaya sabayan. Kung gusto mo pa naman maintindihan kung ano ang ginagawa ng isang marksman, meron akong marksman guide na pwede mong panoorin. Malalaman mo doon lahat ng bagay na dapat mong ginagawa kapag marksman ang gamit mo. I can handle that. You destroyed a turret. Mega kill. Watch your back. Double kill. You destroyed a turret. An ally has been slain. You can't run from my arrow. One shot, one kill. Mega kill! You destroyed a turret! You can't monster kill! Double kill! Kapag gagamit ka ng Mia, importante na meron ka laging support. Mas madadalian ka mag-farm kung meron kang kasamang support na tumutulong sa'yo para mag-jungle creep sa umpisa. Hindi ko rin nire-recommend si Mia kung wala kang support na kasama kasi mahihirapan ka lang. Dahil nga hindi mabilis mag-jungle si Mia tapos hindi rin siya ganun kalakas sa lane, kaya mahihirapan ka kung wala kang kasamang support. Sana marami ka natutunan sa guide na ito. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan natin gumawa ng guide tungkol doon. Dahil tinapos mo ang video, every week meron akong giveaway. Kung gusto mong sumali, ang kailangan mo lang gawin is mag-subscribe, like mo yung bawat video, tapos i-share mo na rin. Huwag mo rin kalimutang i-hit yung notification bell para ma-notify ka kapag meron tayong bagong video. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mo hanapin yung keyword sa loob ng video na to. Kailangan mo i-comment yung keyword plus yung ID number mo tsaka yung in-game name. Pero hindi mo dito dapat i-comment. I-comment mo siya sa pinaka-latest na weekly highlights natin. Isa sa may mga keyword ang mananalo ng ating weekly giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Sa lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.